Hello everyone. We're going to University of Langley, Colin's school. We're going to get her. Oh, look at this. Look at that. Sana all. Look at them. 4 months in Canada. 5 months in Canada. Yes, as I said. This is the house that we are doing the Airbnb. You know, it's very nice. Highly recommended. Right, Mom? Stop. Right there. Yeah. Oh, Trinity Western University. There you go. There you go. Here we are in the parking lot. We are in the parking lot in your dorm. Where are you? We're going there now. Yeah. We know the way, the truth, and the life. No one comes to the Father. Goodbye. We are here. Welcome. Hi. It's nice to meet you. Yes. Where's The number Ground? Ground? there. ground, not main? Because I'm trying to look the M. Where is the M? So, also sa mga purpose kung ng anime sa Vancouver and Langley is to pick up Colin diri sa Young School, which is Mona Young School diri guys. First time ako makita cherry blossom diri sa Canada. So nice guys. O niya karon kay na pick up na muna si Colin, magsuroy-suroy namin diri for a day diri sa Langley. Kung sama masuroyan diri. Hopefully daghan mig masuroyan for this day. And tomorrow mabalik na sa Migron Prairie, another 13 hours na sa among biyahe. Oh my goodness, it's so kapoy kayo magbiyahe guys. Kapoy sa og vlog. Uy, karon po ko kapalit og vlog. Tana. Kay gutom na kayo. Bye. Bye. Okay. Nanamit diri sa ko sa Stanley Park, and then mo na among view diri dapita. Finally nakita ni dagat diri. And then, we'll see na lang kung saan mo mabuhat diri nga vlog. Hopefully, nindot siya nga vlog, and shoutout sa akong camera girl. Gikan pa ni siya sa Vancouver niya. Siya ako pa video kay wa may lantic video kay ang duha diri. Busy man sila ko na good busy o kanang picture. You know, mga first timers diri sa Vancouver. Kami, actually, mga first timers mi diri. Tanawa, 5 months pa na diri sa Canada, pero gasaya-sayal na. Pero gagwanta na sila sa katugnaw diri. You know. Unsa may mastorya nimo nga daghan kay tibok pamilya ang kuyog sa imong pagbalik sa Grand Prairie? Hey! Istorya kung sa na-embarrass ka ba? Picture. Huwag ko mag-expect ngayon. Ano yung katugnaw diri eh. Since ko naman, summer naman guys. Istingan ako hikap ang ilang dagat diri kung sa katugnaw. Holy moly! Manginas na yung mga daghang kuwan diri. Sisiyo? Hopefully di ko ma-slide. Holy! After 6 months. Tugnaw eh! Tugnaw! Di mada. Kita katarong og vlog guys kay tungod sa katugnaw niya ba. Nindot kay ilang ngayon ta pero sunod na lang. This is how you take pictures, okay? Oh no! Allah.
Picture pa lang ganito, ha, naghihangak na ko. Since first time man ninyo duha. Dara, tingugon ni sila. Kung sa imong maistorya diri dapita, Wala. anong wala man? Maganda. I can't explain everything, you know? Si Dosime. Na-amaze ko kay Rinod kay nakakita na magbalik og dagat. Dagat, kahoy. Dagang kay big trees, you know? Video ba yan? Oy! Can open. Bye. Okay guys, pasensya na kuha mo man akong vlog hapon kay na-stress mi sa mong kagutom. Pero now nato dire sa Revelstoke, one of the oldest bridge sa Canada. Char, joke lang. Padaw na mi uli Grand Prairie ba karon na vlog. This day is ako ipakita sa inyo kung unsa ka nindot ang lugar dire guys. Oh my goodness, look at my view. I don't know kung makitaan nyo diha. Nawa akong view. Tuara, tuara. Tuara, hinahinay lang nga dito ma-slide ani. Sila mga travelers, no eh. Hala na unsa na mo. Nindot. Na-amaze ko. Ya karon guys kay padaw mi sa kuan. Padaw na mi, di ba? Padaw mi ulit sa Grand Prairie. And then mohapit mi sa Banff para sa makakita sila sa Banff. Or maybe makaagi mi sa ang nila ice. Kalimot ko sa pangan ice unsa to siya. Hapit mi dito and then diretso na mi sa Grand Prairie. Kuan lang naman. Another 16 hours ang among biyahe kayo na add to na siya kay mohapit na mi Banff. And then sige mig stop. Di rin stop me kay na-amaze me sa bridge. I don't know, ako lang ba ang na-ignorante since first time na ako diri. Ganahan ko nga i-take ni nga moment nga makasave ko mga memories or videos para ani among trip karon. Nag-enjoy ra mo? Nag-enjoy ra mo? Yeah, So super far, enjoy. So far, nag-enjoy ra so far. Nag-enjoy pero init kayo. Kainit sa Canada! Okay, let's go! Time lapse! Okay guys. Natog sa layo. It's prank time. 3, 2, 1, go! My God, ako. Spirit. Muguya gani ko lagi. Tama na lagi kabuya ito. Okay ra mangutot ko ha, di naging madagit, di naging madagpugod-pugod. Di maglisod pa ko kanang naglipog ko sa feeling nga kanang kon mautot ba nito akin ba. Closed for me. Closed ako no. Closed for me daw. Oo, bitaw no, sakto gyud. Di ta kay dire kay close for me. We're here. Jacket na ulit. Patay baha magilig gawas na ko diri ning. Nataan pa jud ko. I still get the on. Ah. Woo! Ya, tanawa ya. Tanawa na diha ya kay ang CR nila ba? Di kita kagamit ana ya kay.
Close permit. Kalibangon ang takay ko. Yate na ilang siya. Close permit. Ay, wisit. Close permit. Di madaoy. Picture na namin. Kadiyo ta kami. Igor kami mag... Kadiyo ta kay picture. Wait lang, mag-jacket ko. Kaya dinigin mada. Tugna pa kayo do. So mo ni among view diri. Tugna moro ni ko kuli na jacket pero ting mo buwa. Awar gani ako style gino. Gikuan pa ko niyang jacket. So mo ni among view na mo diri ron. Ako bahala na ako. Attire na usa na. Ako ko ni Lego. It's too short. I don't need this. Moro na yung bibiyahe ito 8 hours. Grabe itong kawa yun, bro. Ako na sa Ling. Ling. Let's go. I can't hold it anymore. Ang jacket. No! It's so cold, bro! Come on! Colin! Open the car! Wala ko malipay! Oh my goodness, bro! Oh, it's open! Paha pagid. Tiwas na akong sapatos. Bunog na dyan ni. Mao na yung view, oh. Kana. Basta nindot siya. Tugnaw lang dyan kaya. Woo! Where are we going? Home. Woo! Walk around muna. Ay, grabe! Oh, muna mong giadto. Anyways, diretso na mi. So, mauna gini atong final destination, Grand Prairie na. Okay. Woo! Time lapse! Nag-change driver me kay gipanggos lang ang mga tao ra. Oh, tuara. Oh, sige kaon. Thanks sa atong kanang rescuer. Ako sa das gyud pagkaon diri oy. Pag human ako kalibang kaon na sad. Go, let's go. Alright, time check! It's 12:54 na sa kadlawon and still napami diri sa tunga-tunga sa kalsada, no? Di na mo makita na unsa nas palibot. Ang kaniraging nasa suga ang makita. Bitaw mo to ang adventure this week, no? From Grand Prairie to Vancouver and then Vancouver to Grand Prairie, which is karon on the way na mi padong pauli. So mo to among main purpose among pag-adto sa Vancouver is pick up na mo si Colin dito kay kinahanglan na sila muli kay humana ilang klase. I hope natagaan mo nako og nindot nga mga view shots from Grand Prairie paingon sa Vancouver, which is nindot jud kaya ang mga views, no? Salamat kayo sa pagtanaw hantod sa nahuman ang video. Salamat o magkita-kita ta sunod na vlog. Okay, salamat. Have a good night and keep watching. Ina na po yung deer, oh. Tara, kana mga ni-reflex ng mga mata diha. Mauna, oh. Tara, makita ninyo? Mauna, oh. Okay, hallelujah, praise the Lord. Salamat, bye-bye!